bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Pack Ganern Secret Files. Habang nasa likod ko siya, napaungol na lang ako. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Itago niyo po ako sa pangalang Dana. At ito ang aking SPG, as in Super Pack Ganern Secret File. Gusto ko lang ikwento itong karanasan ko. Isa ako sa mga nakaranas ng bagyo nitong linggo lang na ito. Kaya biglang paghahanda, bago pa dumating ang bagyo, nag-decide ako mag-grocery. Bumili ako ng mga canned goods, ilang bote ng mga mineral water, mga kandila at iba pang essentials. Kaso, gabi na ako natapos. Ang masaklap pa dyan, nalobat ang cellphone ko. Kaya hindi ako makapagpabook ng sasakyan sa online app. So, no choice ako. Naglakad ako papuntang terminal ng sasakyan. Dala ang mabigat na eco bag ko. Nakasakay naman ako ng mga jeep pauwi pero hindi nga lang door to door. Kaya kinailangan kong bumaba sa entrance ng subdivision namin. At napakalayo. Akala ko naman may tricycle na naghihintay sa may bandang sakayan kaso wala. Kaya mas lalong nakaka-stress. Napaisip tuloy ako bigla baka wala na talagang biyahe. Kasi malapit na yatang mag-landfall yung bagyo. So, wala talaga akong choice. Kundi maglakad na lang ako pauwi galing sa labas ng subdivision namin. Pero ito ang twist, DJ Rocky at DJ Jello. Meron akong kinakatakutan. Takot po ako sa aso. Okay lang kung hindi sana agresibo yung mga asong nakikita ko dito sa amin pero alam mo ba? Notorious sobra yung mga aso dito. Yung tipong sila pala ang hari ng kalsada. Kahit kotse, kahit motor, haharangin nila, tatahulan nila, hakabulin nila. Sila ang tinatawag ditong mga siga sa kalsada. Kaya nagdahan-dahan na lang ako sa paglalakad. Bit-bit ang eco bag ko, DJ Rocky at DJ Jello. Na merong halong takot at pangangamba kasi madilim. At wala po akong flashlight para ilawan yung madilim na parte ng kaling nilalakaran ko. Lobat ang phone ko kaya nakakainis talaga ang timing. Parang pakiramdam ko sobrang malas ko ngayong araw na to. Pero yun na nga. Maingat akong humahakbang para hindi ako makagawa ng ingay. At hindi mabulabog ang mga aso na nasa tabi lang. At biglang nagulat na lang ako nung may nasagi akong paa na para bang kakaiba. Dahan-dahan ko pa tong kinapa. Akala ko paa lang ng maliit na hayop pero paa na pala to ng aso. Kaya bigla na lang may mga nagtahulan na aso at biglang nagsama-sama sila dun sa may harapan na nilalakaran ko.
Nagkamali yata ako ng hakbang. Mukhang mapapasubo yata ako ngayong gabi na to. At hindi na nga nagtagal, narinig ko na ang mga papalapit na hakbang at tahol ng aso. Naririnig ko yung tahol nilang nanggigigil. Meron pa nanlilisik na mata. Yung pinaka-leader yata nila yung DJ Rocky at DJ Jello. Kaya mas nagulat at natigilan ako. Tinignan ko yung aso. Tahol ng tahol, pero ako, nilakasan ko na lang ang loob ko. Hindi ako nagpadala sa mga takot na nararamdaman ko. Umabante ako ng lakad. Kaso nga lang, hindi pa ako napapalayo. Narinig ko na yung tahol nung isa pang aso na papalapit sa akin. Lumingon ako sa likuran ko. At nagulat na lang ako dahil andun na siya sa tabi ko. Puti ang kulay ng aso. Tas unlock niya pa. Nakasunod na siya sa akin, DJ Rocky at DJ Jello. Diyos ko po. Sobrang takot na ako that time. Yung tipong mapapakagat na lang talaga ako sa dila ko para makontra yung paghahabol sa akin ng aso. Yung tipong nakabuntot siya sa akin. Hindi ako pwedeng tumakbo dahil pag tumakbo ko, hahabulin niya ako. At ang kinakatakot ko pa, DJ Rocky at DJ Jello, baka kagatin ako. Kaya grabe na lang ang aking takot. Napapaisip tuloy ako na, naku, patay ako nito. Baka talaga mapuruhan ako kapag nakagat ako nitong asong to. Ang haba ng pangil. Kaya dahan-dahan pa rin akong lumalakad, DJ Rocky at DJ Jello. Pero sa bawat abante ng pako, dinig ko pa rin ang paglapit ng aso na yon sa akin. Tahol pa rin siya ng tahol. Ruff! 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 Hanggang sa naramdaman ko na yung ilong niya na dumadampi na sa legs ko, DJ Rocky at DJ Jello. Napahinto na lang ako dahil sa takot na baka kagatin niya ako. Para ako maiisa sa lawal ko sa nervyos. Walang-wala akong nagawa. Inamoy-amoy niya ang legs ko habang tumatahol. At napaungol na lang ako sa takot. Wag po, Diyos ko po. Wag po, sanang hadyain nakagatin ako netong aso na to. Bahagya akong nakita ang collar na may kwintas sa leeg nito. May nakasulat na Paaparoy. Kaya maski takot na takot ako, nagmakaawa ako dun sa aso. Sabi ko, parang awa mo na, Paaparoy. Huwag po. Huwag po. Paulit-ulit ko yung sinabi sa kanya. Mga 20 o 30 seconds niya akong inaamoy-amoy sa legs ko at sa paa. At buti na lang, hindi niya ako ginalaw. Hindi na rin siya tumahol. Bumalik siya sa bahay ng amo niya at ako naman, nakahinga na ng malalim dahil ligtas na ako. Ay, salamat. Grabe yung takot ko kay Paaparoy, pero salamat dahil ayos lang ako. Mga ilang minuto pa ako naglalakad. Panay pa rin ang tahol ng mga ibang aso pero wala nang bumuntot sa akin. Hanggang sa nakauwi na ako sa amin ng ligtas at walang kagat ng aso. Natapos ang bagyo at wala naman nangyaring masama sa akin o sa pamilya ko. Pero syempre, ipagdarasal ko pa rin ang mga kabisyo nating naapektuhan ng mga bagyong dumaan. Na sana ligtas silang natutugunan ng mga dapat na tumulong sa kanila na tao.
At sa oras na ito, sana safe na sila at nabibigay ang mga pangangailangan nila. Ipinagdarasal ko rin sana na malusaw na yung mga sumusunod na bagyo para wala nang sakuna at hindi na tayo dumanas ng krisis na naglalagay sa buhay natin sa alanganin. Yun lang po, DJ Rocky at DJ Jello. At maraming salamat po. Gusto ko lang po sabihin na mag-ingat tayong lahat. Sana kahit konti man lang nabawasan ko ang takot at hinagpis na mga kabisyo natin. Muli, ako si Dana. At ito ang aking SPG. As in, Super Pack Ganun. Secret 5.